Pwede rin may OBR na mag-test drive, boss? Okay, boss. Para machine limang. Oo. Abar, picture. Hindi na ba? Kaya bypass ko tayo, bypass ko lang ha. Silaw. Okay, George. Mga George, test drive natin tong Benelli 600i TNT i 600i. Boss, 1 down 5 up dito, boss. Yes, sir. Okay, boss. Wow. Ha? Mamaya doon na lang sa ano. George, ito ang ating test drive ng Benelli TNT 600i. Sarap ng tunog, mga George.
Baba ka muna. Sobrang ano ng maneho. Ganun naman talagang magmaneho. Saglit mga George at magpapabideo ako kasi kasi pinag-video ang patakdar. Balik kami na Oh. Hey! Kung gamit ko yan habang pakasyak tapos sa mukat patayan naging ganito subliak. Oh, hindi pa. Pindutin mo na yung red. Pindutin mo yung red. Oh. Game na. Sabihin pa okay na. Okay na? Yan ang pipindutin mo. Ay, ka. Picture bit. Picture anak bit jay. Picture bit. Perfect. Okay. Kita tayo. Video na yan. Okay. Na video ajay? Ha? Ano? Baka? De? Lapos mo? Hindi mo pinatay? Hindi mo i-stop? I-stop mo? Ah. Ayan, ito ngayon, post lang yan. Stop. Ba't di mo ni-stop? Kaya mo na.
Sarap boss.